Hello guys! Welcome back to our channel. And for today's video po ay papakita ko lang sa inyo yung mga halaman na nabili natin. At siguro hindi ko pa maitatanim sa labas kasi po lumamig na naman po dito at malakas ang hangin. At meron po ko ipapakita sa inyo. Ito po. Kung meron po kayo nito, ang ganda at ang bango pala nito, no? So, go na tayo sa labas at papakita ko na sa inyo ang mga magagandang halaman. Ito po yung kazanya na red orange at ito po ay 110 yen. And alam nyo, ang ganda ng bulaklak na ito kasi pagka nasa indirect sunlight pala siya at the morning and the afternoon ay nakatikom yung kanyang bulaklak. Pero pag nasa direct sunlight po siya ay bukadkat na bukadkat at nakabuka ang kanyang bulaklak. At ito naman po yung ating Pelea Moon Valley. Para pong peppermint yung kanyang dahon. First time ko pong magtatanim nito. At pwede rin pala itong gawing ilagay sa basket. Yung trailing ba, yung nakabitin siya hanging plants. Maganda raw ito. So, next tayo, ito naman po ang ating lemon mist. First time ko rin magtatanim nito at wala pa siyang bulaklak. Yellow daw po ang bulaklak nito. Sana mabuhay po siya. Yan. Mabango daw po yan amoy lemon. And next tayo, ito po yung ating yung double flower po niya, yung ating calistatic double yellow can yellow, yan po yun. Meron tong kulay red pero ang kinuha ko po is kulay yellow. Yes, yan, ang ganda po, diba? Yan, first time ko pong magtatanim ng ganitong kagandang bulaklak. Yes, dalawa rin po yung kinuha natin, no? And next tayo, ito naman po yung variety ng petunia na ang pangalan po niyan ay candy shop yata. Oo, yan. Kasi para siyang, di ba, kulay candy. Yung meron siyang pink, yellow, and white. Yan. Dalawa rin po yung kinuha natin kasi ang ganda po ng kulay niya, di ba? Yan. Dalawa po ang mga kinuha nating flowers. And next tayo, ito naman po yung ating
Calmia latophilia. At iniisip ko po ito kung idediretso nating itatanim sa lupa or ilalagay ko po sa malaking paso. So, ang next po natin ay itong ating Syngenta flower, salmon. Ang ganda po, curry ang tawag nila dito sa Japan, ano? And ang kulay po naman nito ay tawag nila dito sa Japan is strawberry color. Ang ganda po, oh. Lalo na siguro pag talagang namulaklak po ng napakarami, no? Hintay na lang natin gumanda at lalo siyang magbonggang-bonggang magbulaklak. And next po tayo ay itong ating ito po yung variety rin ng Fitonia. So, ito po yung Miss Marvelous ang tawag. Hindi po siya Miss Universe. Miss Marvelous. Ang ganda rin po ng kulay nito is dark violet, light violet, and nagmix po ng white. Yan. Dalawa rin po yung kinuha natin, ano. Sana lumago, ano. Ayan, no. At ito po ang next natin, ang ating night sky. Sana ba siya? Ito, ang night sky yan. Ang ganda po niya, tingnan nyo, batik-batik po yung kulay ng white na may batik-batik po siya. No? Ang ganda. Yan, dalawa rin po yung kinuha natin. Ayan po yung mga kanyang mga bulaklak pa, buka pa lang yan. At ang sabi po, maganda daw po ito at lalago talaga ang kanyang mga bulaklak. And meron po tayong kinuhang isa lang po yung nakuha ko dahil nag-iisa na lang po ito. Ang ganda sana kung dalawa rin ang kinuha natin, ano. Ang ganda, tingnan nyo po, violet, white, and batik-batik na kulay violet. So, tayo na lang po ang magpapalago nito. At sasama natin yung pagsamahin natin yung tatlo po sa isang pot. Okay? So, ito po ang ginaw. Super ginaw po. At ang lakas po talaga ng hangin. Tingnan nyo po. Kaya hindi po tayo magtatanim ngayong araw na ito. Dahil po sa pagka tinanim ko po ito at baka mamatay lang dahil kailangan pag tinanim, didiligan, kaya lang baka mamaya malamigan po yung lupa at mamatay lang po sila. Kaya sa next na lang tayo magtatanim, no? At ito po yung ating peony. Ayan po yung aking favorite na halaman, ang peony. Ito po yung dati nating tinanim at marami na pong buds yung iba. At yung iba po namulaklak na, natapos na yung kanilang pamumulaklak. Yung iba naman, ngayon pa lang mamumulaklak. Kaya ang dami po nating magagandang bulaklak talaga dito sa ating hardin.
una nating nabili noon na itinanim ko na. Ang ganda at lumaki na rin sila. So, ayan na po ang ating mga itinanim at yung mga iba po ay itatanim natin sa next video po dahil malakas ang hangin talaga ngayon, hindi tayo makakapagtanim mabuti. So, yan lang po at sana nagustuhan ninyo ang video ito at please leave a comment, like, and subscribe and don't forget to hit the notification bell that you will always be notified on my next upload. Thank you!